Hello everyone, it's Arvin Ignacion. Welcome back to my channel. Gagawin natin ngayon, mag-unboxing tayo. But before that, intro, pasok! May dumating kasi sa akin kanina, so pinagtatawanan ako nung nag-deliver nito. Kasi ayaw ko sanang tanggapin, guys. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi naman ako umorder nito. So, sabi ko hindi ko babayaran yan kasi hindi ako umorder niyan. Sabi niya, sir, bayad na ho to, wala ka nang babayaran. Sabi ko, kanino ba galing yan? Sino nagpadala? Sabi ng confidential. Ayan. Yun ko nga. Ba't confidential? So yun ko, sabi ko, sir, pwede kong hingiin kung sino nagpadala, sino yung umorder niyan para sa akin. Sabi niya, sir, ayaw ipaalam. So ayun guys, andito, ayan, GXC pagaling kanina talaga to guys. And so ngayon, i-unbox natin ngayon kung ano ito. Hindi ko pa alam kung ano ito guys. So let's go. Tara, buksan natin. Tingnan natin kung anong laman nito, guys. Parang ano siya? Parang vitamins yata yun. Parang ano ko kung ano to. Ginagawa mo? Ano ba to, guys? Sino kayo napadala sa akin dito? Para saan ba to? Ano ba to? Yan, open natin guys. Ito. Para saan ano? Oh no! Ano ba to? Kung sino man nagpadala sa akin ito, alam nyo guys, kung sino nagpadala sa akin ito, may galit ba kayo sa katawan ko guys? Mataba na ba talaga ako? Oh no! Ano bang problema nyo sa ano ko? May problema ba kayo sa katawan ko guys? Mating na. Ito yung pinadala sa akin, no? Alam niyo kung ano to? May galit yata sa akin. May galit sa akin yung padala nito. Gusto na nila akong papayatin, guys. Tingnan nyo, slimming. Slim down. L Carnitine. Ano yung pagbasa nito? L Carnitine. Enhance energy and performance support, workout and recovery, fat burning support. Alam niyo na guys. Hindi to sponsor guys. May nag-send sa akin ito. Mukhang may pumasok sa isip ko guys kung sino nagpadala sa akin ito. Pero I'm not sure. Ayaw ko naman magbanggit ng tao kasi mahirap na magbanggit ng tao guys. Tapos ganito baka hindi sila. Pero gusto niyata nila ako papayatin guys. Ano ba naman yan? Guys, pwede ba? Pwede ba sa January nila ako magsimula? Alam nyo, pag December, birthday ko. Birthday ng inaanak ko. Pasko. New Year. Guys, maawa naman kayo sa akin. Ay, pagbigyan nyo naman ako sana. O sige, ganito na lang. Sige.
Gagamitin ko ito, aaksipin ko yung sinasabi nyo sa akin na abs challenge. At nagpapadala pa talaga kayo ng may gulay. Jesus Christ. Aray ko, Diyos ko po. May problema ba kayo sa ano ko, guys? Sa size ng katawan ko? Hindi naman ako mataba. Hallelujah. Take 1 capsule. Taken 1 to 3 times daily between meals as directed by a healthcare professional. Do not exceed the recommended dosage. Pregnant or nourishing mothers with children 18 25 and non-medical condition should be. This statement have not been evaluated by the Food and Drug Administration. This product is not intended to diagnose, treat, or cure or prevent any disease. Ginagawa mo? Actually, may registered naman siya sa FIDA. Made in USA with couple ingredients manufactured by nutrition. So yun guys, dietary supplement guys. Kung sino man nagpadala sa akin ito, alam niyo na, may problema kayo sa katawan ko. Diyos ko guys, maluoy maawa. Ang dami pang pagkain guys. Gusto ko pang kumain. Gusto niyo talaga akong pumayat na ano? Guys. Ayan guys, kung sino man nagpapadala sa akin ito, kung sino yung nag-send sa akin ito, alam niyo na guys. Sige. Aaksipin ko kung anong gusto niyo ipapagawa sa akin. Sige, I will use this at mag-exercise ako. Pero tandaan nyo, pag ako nagka-abs, huyo kayong lahat sa akin. Oh no! Gabi naman yun, eh. Gabi naman kayo guys sa akin, eh. Pinapahirapan nyo naman ako guys. Huwag naman sanang ganun, eh. Maawa naman kayo sa akin. Padalhan talaga. Maluoy maawa, padalhan talaga ako ng ano. Padalhan talaga ako ng pampapayat, guys. So, okay. Pero bago ko yata inumin to, I need to consult my doctor. Pero hindi ko na lang buksan to, guys. Bubuksan ko na lang to pag ano na. Pag gagamitin ko na kasi ano eh. Kasi baka ano lang, masira lang. Expired on 01/2022. Enhance energy and protect and performance, support workout recovery, fat burning support, dietary supplement. Ayan, so kung sino man yung nagpapadala sa akin ito guys, thank you so much sa binigay nyo sa akin. Anong tawag nito? Sakit ng ulo. Sakit ng ulo. Sakit ng ulo talaga guys. Binigyan nyo talaga ako ng ano? Binigyan nyo talaga ako ng anong tawag nito? In-stress nyo talaga ako guys. In-stress nyo talaga ako dito sa pinadala nyo. Kaya yan. Kung sino man nagpapadala sa akin at ayaw mo magpasabi kung sino ka. Yan, thank you so much sa supplement na ito. At makakaasa ka na gagamitin ko ito. Ayun guys, hindi ito sponsored. And thank you L Carnitine for this wonderful product. At sana mag-work ito sa akin. So, ayun guys. Thank you so much. And sa career,
Ayan. JXT. JNT. JXT. JNT, thank you so much for, napakabait ni Kuya. Pinagtatawanan ako kanina, guys. So, yan. Hi. May letter pa sila, guys. So, basahin natin. Hi, thank you so much for purchasing our premium supplement, brand LX Nutrition. Please make sure to write a review, even if it's just shipping was good or packed well, as they really help us a lot. Look forward to your great and awesome review. Thank you so much. So, ayan guys. Ayan, review ko na, pinakita ko na. So, at sa nag-order sa akin ito, ayan, alam niyo na. Gagamitin ko to, pero wag mo na ngayon guys, ha? Pwede. Gusto ko pang kumain, guys. Paskong Pasko, guys. Wag naman sana ngayon, oy. Maluoy maawa. So, yan. Thank you for watching. And thank you for this wonderful product. Kung sino ka man. Ayan. Don't forget, anong tawag nito? Huwag kang mag-alala. Gagamitin ko ito. So, yan. This is it. Thank you for watching. And see you for my next vlog. And God bless you all. Bye, guys. Bye, guys. Bye. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye.